Ako, bisa pa. Buwan na. Bisa na makaligo. Bisa na makaligo. Ha? At tayo mo nagkaligo siya? Ay, nag-okay na pa rin po tayo makasabak sa kanil. Ay, pinaklaro. Wala. Kaya nag-kuhan. Sabi mo? Sino yung mga babatid niya niya, no? Bulutan, dito mo. Kaya naman dati nagpukan na iyo. Sabi niya mo, hindi pagkaroon ako dati. Sira ako mga kagawin. Talaga yung ano mo yung pa. Pero yung talaga sa sira. Huwag ang daw talaga. Kasi ba pa man sa napagandinin ko? Kasi ba pa man sa napagandinin ko? Pinanok mo nga niya. Nagkawang ka na kayo eh? Buso mo na yun eh. Dahil ka nakaroon ka na. Nagkawang ka na garong ano, burger. Kaya, ikaw? Ano ganun mo ba, Mark? Nakulog ko medyo lang ng kanto sa kulang. May ganun pa nakaw na tinapay ko na luto. Basta ganun ka naman, matala ito nakakaraw sa tao. Anong problema mo? Ano kung mababa ako? Bukal ka mo, ay, kaya daw, tilang ka lang. Buwang tayo. So, dinaraw tayo.
doon ka. Kaya kung natinila ka ba? Balik sa mga makakasang sensor. Pagmayad ko pa ano sa baby. Hindi ka maglas na. Pagmayad ka na.
mo. Hindi mo ano ka dyan. Hindi ang pagkakamali nila. Baka na yung mga bago sa taas. Kung ano sinunod na. Diyan dahil sige mo dyan. Okay, dito. Sa parado lang. Alam mo paano? Oo. Okay. Para tuloy na rin, anak. Ano, kumusta ka na? Yeah. So, wala ko ba yan na nahihilin mo? Ano man pasok? Then, kami lang ba? Pag makawag siya ng wasan. Makakapagkaya pa na lang ako dito. Sa Sena po, dito lang. Teka lang mga ganyan. Magkaroon ka Ano na. yung okay na. Ata lang mo sa Eh, yan, may patubo. Eh, ako.
Kain ka na. Tawang man. Yeah. Sabay. Hindi mo na ito. Makahalit mo na ito. Nagawa pa yan. Kasi bakit siya ang nalit na sa ano? Agad. Hindi nga ito dyan. May dito. Diyan sa ano, sa bigyan mo kang utang. Yan, napakain pa. Nakalimot na. Dahil makipulong. Dahil makipulong. Napasok siya? Ha?
Bawang. Kape.
likod, pangina. Tulog ka na, par. Pinlight. Pangina, layo ko na. Sorry, para. Layo. Nakalang pati. Nakakit ako. Nai-experience. Bata ka ba? Bata ka ba, par? Par. Ano, labas? Kurang. Ito ba? Par, pinlight ka ba? Para tumikat ka. Hello? Magpapinlight ka para tumikat ka pa. Ano to? Left to par. Easy gaming. Sagasan ka ba, par? Hindi, par. Ito to, left to. Oo, par. Easy gaming nga pala. Hindi. Oo.
ba pwede ko, hindi ko pa na-upload. Kaya, hindi ka mo doon. Dapat mo talaga ito eh. Pag may nakita ang Starlight, akin na. Favorite ko na yun. Galing mo nang nabasa. Para nung sinuntok mo diba? Ha? Ha? Tumse? Ilan? Ilan pa? 12. 12 na 12. Yung lang ko pa na yung isang account. Wala, figure yun na rin. Akala ko kasi yung wallet, Ace lang yun, di ba parang? Alam tayo ng Starlight. Pag may Starlight ka lang, ano pa? Starlight. Utang na. Ang dami.
Ano pa? Ha? Ano pa, babe? Wala.
Okay, so pwede kaya yung pata. Wala po. Ito. Ayan. Kung Ano ito tawag? ano ko oo, Magkaba, di ba? learn to grind and find the blend mode and get exam natin with bad blending ways. May iba rin ba? Kuya? Ano kuya? Tulog natin. Kasi ito ano? Wala. Ay, Meron ka dito yun. Sino ba ito? Yung kung dati kung pa mo mali. Okay,
Isa to. Okay, GP2, di ba? Hindi ko alam ang ano. Palitan mo ako sa ngayon. Hindi mo palitan. Parang kuya, wala ka. Ano to? Hindi na baga ako kuya ko yun eh. Ha? Kaya talaga kulit ako. Hindi mo ba? Ito. Ito. Ay, di! Copy na sa. Yan, copy. Okay na try. Ano mo ako sa trade? Galing. Ako yan. Ako yan. Ano ito? GP2. Tapos ano pinagawa ko sa GP2. Ano lagi po na Chrome, tatlo. Ah. Kapag may galing ako sila. Okay.
May magkaka. Ay, nani, bakuwag ma, Magkaka na rin. ata, Bakit po? Sa Rambo. wala no, please. Jay, ano ka si Jay? Ilalita naman ang yan mo. Pero na sinabi ko pa dami sa mga mo. Siyempre na kay Sherry ka. Bawa pa dito. Pagkawal pa ng video. Ano yun sa'yo? Gagod. Ito, dami, nagdadala ng, Buti pa na yun. nadali na. Yes. Hindi mo ngayon dito. Ito. Salamat ma. Yeah. Mabilis kami sinayita. Ano yan sa mga tao? Puto na yung tao. May nagadali na. European. Na, 13 na yan. Ano mo na? Transport. Hanggang ano, sa Gentry, pagadong pula na. Ayun na. Sino pigilin? Ay, ito. Ang bowl, nag-resit ako. Wala pang mag-picture Ito may likon si... Ay,
Stage pa man yun. So, you. Nauna lang. Ano na white eh. Tapos yung white ko pag ulit sa mga ganyan. Six lang. Let me see if the blood will snake. Ganda po. Ano iyak daw? Ha? Gira lang na. Mura ba ito po kayo?
Kaya ang binakal. Ay. Wala, start na. Mamaya. Bulo. Tawa niya akong agad na magbanggay. Tapos dapat mo banggay. Yan pala yung swallow with CJ. Mayroon pa. Naudit ko na ng mula. Itagburo mo kasi sa tawag. At wala ba? Alexei. Kaya nangyari, may bliss ka na.
nagpinda. Dahil nagpinda. Yeah. Talaga ka. Yan, kasama si Mama, kailangan sa akin. Ha? Kasama na si Mama. Then, itong niluto, ano yun ito, mga urak naman. Dawal ka. Wala po. Dawal ka. Ah, Ano? Hindi mo kita. gusto. Okay. Hindi mo kita. Pati ba yan? Ikaw lang ano? Kaya nakapagdaan ko ice. Bigyan ka sa ice. Ano ko pa? Sige na. Hindi pa na. Ano siya? At saka, ako naman na all. Ito lang. Minutes ano TV. Tama mga yung CG, yung ibang ninirin ng CG, yung gitma. Mga tabahin. Siguro kumakain. Ha?
Labo, kayo na labo. Oh, step mo na ako na. Ha? Ito lang ikaw. Sinisip. Napakituloy yung CPU. It's too much later, like EPU. Pakinggan mo, volume. Gusto ko ba yun? Hindi ko ba, nag-Facebook ko ni... Kung daw ano natigay mo ko ba? Hindi nagagawa na. Facebook, YouTube. Awigit mo lang. Ano yan? Doon na. Ay, kung hindi ako sa ganda, hindi na yan. Ha? Ikaw hindi ako sa ganda. Mabaya. Nilay sa ko. Well, hindi ako sa here. Ang mga gusto ko ang mga ko. Hello, so are you? May mga pagpunta. Ano kung matawag yun? Ulubod na nga. Ikaw ba ko? Si Mamang Patawag. Ikaw ba kung matawag? Hiram. Hiram mo patawag. Ikaw naman yun. Nalipig. Eh, God. Orang din ba tayo ng kaya? Kung mag-visit ka din. Hiram. Hiram.
Basta! Sorry, ganito yung sabi ko yung tawag. Punta ka rin sa mga. Oh shit. Oh shit. The next player. You're good. Isul, kita dulu yung pakila, kita nga. Oo, nasuwahan din. Kawan mo naman sa ulo. Ay, Dapat na ba kami jersey na pero ang jersey na itlog na pero ano different yung icon. Eh,
Kung nagsarado ka, kung nagsarado ano, Planeta. kung nagsarado wala si spaceship dyan. At pagkasuling ito ng spaceship, ay sa spaceship. Be careful, CJ. No! Alert! Apil kita din sa rin. Okay? Magaling ang Jesus, kupal. mas makaskas ka na naman. Magaling ang kupal. Magaling ang kupal. Galit na ito. Walang matinitan pag nasa tubig. Nakakalimutan sa tubig. Dapat sila di pa daw rin mawin mo. Sige, mas ko sa miskin ko. Pag may pag uy, may sitting pa lang. Ganyan ako. Pag wala yun, kung babay sitting. Ano talaga ito kinain? Ganyan ako. Yun, nakanyang sitting. Ito, bakit sitting? Ay, ito ko. Ano kayo? Ay, sitting. Wala pa eh. Ano mo? Paano naman ang libat din? Podcast. Nobody knows. Nobody sees. So, may mga mapapakitang videos na natin sa kanila kasi nagawa. Ikaw, bumalik ka ng tulog niya. Ay, man-awan. Your friend what? Ako, kinasa sa tumin. Wala nakakita ko. Ang cool. Ulon. Maraming salamat po binigyan niyo. Nobody knows. Ako talaga. No! Ibanduan buhay kayo. Ako lang wala dito. Ako na siguro.
Eleksyon. May kuya mo. May survey kasi. Hindi mo na iwan mo. Pag-iis na rin. Eleksyon ka. Samahan kita mahal. Ano ba ba na sinayos? Ano ba kung mag-take video? Wala ka na sa restaurant. Until day. Ay, kanal. Siguro sa kayo. Magkasunod na sa Villa City. Ikaw dito. Babalik celestial. Hindi ka may drive. Awal ko, sabi na, pinakatao. Ay, Sage, pero mas pa na coral. Hindi, galing mo ano, masyat. Ano, makakabit sa yung ano. Kwento, sorry. Maraming salamat. Makulta sila. Essay. Ano niya sa galing dito? Napo ang meeting mo. Ayun, o yan, alagaan mo siguro sa mo yan. Bakit ba naman nagkasinda? Thank you.
Parang yan, hindi. Kaya kasi naman kayo, ano yun, pero mas mabuti naman yung yan, ang sinigado. Kung wala ka mo sa iyo, pag-ibig siya yung maya, pag nagsimula, para hindi ako nakano siya, malilit siya yung bakal. Paano? Ay, do. Ano ka na, Jun, ano, Raksiwan? Ay, do. Ay, do. Ay, do. Kaya sa old song guy, ay, do. Oo. Ayos na hindi. Iwan yung sabihan. Ano pa rin? Parang, lagi mo ako.
Ano po na ako? Tapos na nakalito. Ano ba? Ano ba kung hindi na yan? Wala ko na picture. O, nag-visit kasi, di ba? Try ka ka. Kamera ka. Anyway, bago lang mo itong ayam. Ano itong baba? Nagbuti na, nagsa na. Panghalin sa loob. Panghalin sa Diyos. Balikan niyo pa. Kaya nakamali pa ang may Diyos. Ay, ito na bawal. Dapat pa rin today. Wala pa rin na ito. Ano lang? Sige. Woo! Susunod din naman ito. Unang kapag po. No! Never! Galing yung boom! Ay, ang good din po. Ay, ang good din. Ay, may wood pa. Wood, beautiful. Okay, what's your business recommended? Uy,
Wala ko. Pag-ibig yun. Yan na nga ito. Kaya pa na Patingnan! Paris you! Bye-bye! Oy, kumain ka. Oy, ang muda bawal. hindi ka makamuda. Ay, puso. Natural bread. Ano kasi ito ang pinilitan mo? Ano yung nakakalit mo? Ah, patak na lang! Ano? Yan ang makalit. Ah, yan ang kisinda, tawanan! Uy! Ito virus kami. Sige, nakasasanda si virus. Sige, uy! Ano? Ano yun? Oh, iyan na ano si Spanish kasi yung ano ba yung sumay na yan. Ito pala dito. Sa report calculation. Ay, iyan. Try mong buksan sa ano? Sa yung cellphone. Ako,
Yung, ano, night out, alternate ko na sa galit na magaling ko. Mura din yung expected di pa rin say. Ha? Mura kung takpang staff, anong daw sa skill dalawang staff. Ang kabayan mo pa rin sulit kayo, tama. Nakuha ko sa parang CD. Wala naman dito. Wala ko na ko ng music. Ano daw ba? Bravo! Bakit nila yung video? Ano, hero. Okay na ako. Next one. Oy, sana. Hopefully, this one. Uy, binago sa iyo. Wala, good. Eh, ganda, simple mo na si Dio. Ano mo? Okay. Good, good.
Meron ka na, Kaya na natin na. napatindi ka. Napagdali ka. Hello! Speaking of something, Bye. waso. Wow.
Yan o, pambak ng malamig. Ang lisip na bulok. May lisip ko ako. Yan yung, what? No. No. At makulit ko ako. Dahil special lang, bibigyan na ako ng pag-out ko dyan, dahil nasa-date na nila. Ano sa ito na kawan ako? Ito yung ay parang patay mo ako. Yun. Oh, ano ba ang narinig ko ng ako? Mga wither store?
Hindi ka ba na No one. dati
Baka may pa-analysis ka. Ano yung ba naman? Pwede na ito na parang Pwede kita maagi. Pwede kita maagi. Pwede kita maagi. Paano susunod eh? Paano susunod eh?
sombrero, man. Ano? Malat na ka mo naman. Hindi ka maagi. Nagawa maagi sa bakal, mas ito. Ha?
Ano ba? Nabayad na. Kulang po dito ang nag-technical. Sorry. Oh. Oh, yun na. Ngayon. Ano ang kamali mo?
agad ang report. Di ba ano siya? Pupunto lang mo rin eh. Ha? Ito, ano, game.
Balon pa kayo. Maganda doon eh, ako. Hindi mo yung sa video. Video. Video mo sa video. Bumalik ka. Bumalik ka lang sinabi. Video mo ba? Hindi daw ano magkakapit at may recipe ako sa naigo.
Pagbukan na rin. Alin, nag-aakal. Boleh mas Hadi? Ini sebenarnya nih, saya lupa punya aku nih. Ini siya rugi tadi. Ano na? Dito pa sa kamay, pero ang ano kamay tadi. Diba? Diba kung wala Wala, seryo? Renta tayo. Renta, tingin na. Wala, mas seryo. Gawin ko kaya.
Oo, magkasabak mo lang. Ay, ako, may nasa mga agad. Gusto ko, okay. Ako, Ano ka eh? hindi, nung mga kapag kayo, iyaw ko na, kayo, kaya. Iyaw ko na, sila ko lang yun. Para doon. Kayo, Ano siya ba ang nila maganda? Ganda? o mag-30, kaya magkasabi ko. Minsan, Wala. Yeah. Libre ako ba siya? Ako na lang akong libre. Siya na, nag-check din, ang nakuha. Ano tama? Alam mo, Ano isang mga bigla pa ikaw sa good source, kaya na. Mga ano po, wala. Wala ko makilala. Ano to ka niya? Asa na ako kayo? Lagi mo kayo kung nino. Kano pagi mo? Diyan ko na sa labang mga tao. Hindi na tayo. Tayo mo na. Tayo na. Okay. Tayo po sila. Sarap ako. Ha? Out na. And number 4. Ano, mag-discount ka naman? Yun ba? Ang nga eh. Tapos kinuha ko sa pizza ko. Balik ka. Balik ka na. Alay! Sa ako. God. Bagay dito. Ano?